Kulang sa 5 buwan bago ang national and local elections, puspusan na paghahanda ng kapulisan upang masugpo ang iba't ibang grupo ng kriminal sa Region 3. Bahagi ng kanilang mga pagsasanay ang sinagawang SWAT Feet Tactical Game 2 nitong Biyernes, January 3 hanggang Linggo, January 5. Kasama sa mga kalahukayang SWAT units mula sa Regional Mobile Force Battalion, Police Provincial Offices, City Police Offices at guest SWAT teams mula sa National Capital Region Police Office. Kaya kailangan, itong laro na ito ay makabuluhan. Makabuluhan in the sense that you can measure your skills. No? Makikita mo, ano ba ako? Proficient pa ba ako pag member ka ng SWAT? Kaya pa ba ng katawan ko? Kaya pa ba ng mental attitude ko? Can I still operate the high-performance equipment? Ayon kay Police Regional Office o PRO3 Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan, kailangan laging handa ang kapulisan, lalo na ang mga response o tactical guys para sa mga high-stakes event. Bukod pa rito, nakatutulong din daw ang naturang aktibidad sa paghubog ng bond at camaraderie ng bawat isa. Samantala, hinimok naman ni Maranan ng Direktor ng Provincial at City Police Offices na mag-provide ng dekladad na equipment sa kanilang mga tauhan para sa kanilang mga operasyon. This is a noble project because no amount of money can equate to saving lives of our tactical guys. Diba? Pag tinipid mo itong mga tactical guys, yung mga high-risk operators, ang kapalit niyan ay buhay. So kahit mahal yan, kaya naman natin bilhin natin to protect these people. Kasama sa mga sinuri sa SWAT Feet Tactical Game 2 ang tactical abilities ng mga partisipante, partikular na sa close quarter battle, night combat operations, precision shooting at iba pa. Liana Canilao, CIL TV 36 News.